Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pabebing name na Mandy. Tambalanista na ako college pa lang pero medyo matagal ko na kayong napapakinggan sa radyo kaya namiss ko kayo ng bongga. Lately ko lang na-discover na nasa Spotify na kayo. Todo emote ako the first time I listened to your podcast. I cannot help but remember the long road that I had to travel bago ko marating ang kinaroroonan ko ngayon. Sa totoo lang, malaki ang ambag ninyo sa buhay ko. Nung college, bilib na bilib ako kay Nicole kaya pinagsikapan ko na graduate na cum laude tulad niya. Si Chris naman, he inspired me to follow my passion and at the same time earn. Kaya naman sinigurado ko na pagkatapos ko ng kolehiyo, I am able to have a career na I am passionate about. Naalala ko pa nung kakagraduate ko lang at naghahanap ako ng trabaho. Nakadress ako habang humahabol sa jeep. Dahil sa katatakbo, pag upo ko, may baskil na ako, magulo pa ang buhok ko, at feeling tsaka to the max. Pero dahil nakatutok si Manong Chuper sa tambalan, nawawala lahat ang stress ko. Tumatawa akong mag-isa sa jeep habang nakikinig sa inyo. I am now 30 years old at isa ng AVP. Kagaya ng marami, breadwinner din ako. Mahirap maging breadwinner habang ang mga katrabaho mo ay nakaluluwag-luwag sa buhay. Yung tipong sweldo nila, sa kanila lang. Samantalang yung sweldo ko, wala pa sa ATM ko, ubos na. Nakakapagod minsan pero hindi ko na pinoproblema. Nagpapasalamat na lang ako kasi I have the capacity to help. When I think of it that way, gumagaan ang pakiramdam ko. Over the years, natutunan ko din na maglaan ng konting pinagpaguran para sa sarili ko. Posible pala na kahit breadwinner, makapag-travel ako in and out of the country. Posible pala na kahit malaki yung responsibility ko sa bahay, makakapagtabi ako para sa sarili ko. Para sa iba pang mga bumabangon araw-araw para sa pamilya na feeling pagod na, huwag kayong susuko. Lahat ng kabutihan at sakripisyo na ibinibigay ninyo, babalik din yan sa inyo. Laging tandaan na it is always better to give than to receive, sabi nga nila. Maraming salamat Nicole at Chris sa pagpapasaya sa aming mga listeners ninyo. Grabe yung impact ninyo sa mga buhay namin. God bless you both. Hanggang dito na lang muna, Mandy. Gusto mo ba kantahan ka namin? Ayun na nga pinipigilan ko na nga yung sarili ko Salang mo na.
Isalang mo na yung Mandy. Bigyan ka namin ng ano. Mandy Moore, ha? Mandy Isalang Iba mo na pala. si Mandy Moore. I'll always remember. Kaboses mo. Sino? Si Barry Manilow. Nakumanta din ng Mandy. Barry Mandy Moore. Ayan. Teka lang, sasalang ko nga, wait. Si Mandy Moore nga. Hanapin ko. Mandy Moore. Or Barry Manilow, Mandy. Mandy Moore. Ayan, mamili ka sa mga songs ni Mandy Moore. Ano yung mga songs na nandyan? Can't Take My Eyes Off You. Ha? May version na bigla. You're so good to me. Ano? Iba pala. Can we steal? Someday we'll Still know. be friends? Someday we'll know. Someday we'll know. Oo, yan. Sige. Tribute namin sa iyo to, man. Dahil bonggang breadwinner ka and we're in the mood to sing. Yan. To sing a song, okay? Okay, para sa iyo to. This is for you, Ah, Mandy. Para sa iyo ang awiting ito, Mandy. Ano Mabuhay na? ang mga breadwinner. wait. Nagpa-play na pala. nangyari? Ito na. Ayan. Ay, ang hirap. Parang naipit na kasi. O, sabayan mo na. Hindi ko pala memorize. Tsaka nagulat ko sa Shika. Wait lang, tingnan natin yung lyrics. Ay, yan yung kaya ko yung lalaki. Kaya pala yan yung pinili ko. Diba? Sige. I-google natin. Google. Someday we'll know. Okay, again. O, dahil tribute ito para sa iyo. Everybody! Someday we'll know if love can move a mountain. Someday we'll know why the sky is blue. Someday we'll know why I wasn't meant for you. Yeah. Wala pa, mamaya wala pa ba daw yun? yun. Patapos na pala na song yun. Pero bongga pa rin yung tinaasan mo dun, Mandy Moore eh. Oo nga. Tsaka may diba? dapat may arte yung boses niya, no? Correct. Hindi ko lang humihinga ba kung nagkinakapos ba ng hininga? Hindi or ko nga ano. alam eh. Oh, eto Lililang na. ka natin ah. Someday we'll know if love can move a mountain. Someday we'll know why the sky is blue. Someday we'll know why I wasn't meant for you. Yeah. Someday we'll know why Samson loved Delilah. One day I'll go dancing on the moon. Someday we'll know That I was the one for you. Yeah. Lagi mo yeah. Oy, Mandy! Tribute namin para sa iyo yan. Tribute namin sa iyo yan. Kasi alam mo, madami na kami nga na binasa na mga sulat na mga sa may Wagang Burnay na mga breadwinners na pagod na. Yung parang mas Correct. naramdaman namin yung hirap versus yung sabi mo yung you're so grateful that you have the capacity to do so. Tama. 'Di ba? So, may isa pa kaming tribute. Madali lang. Special ka ngayong araw na to eh. Sandali lang. Ayan na yun. Huwag ka nagmamadali tuloy ako i-search. Ano ba yan? Teka, pag gusto mo ulitin natin, gusto mo Westlife version or Barry Manilow version? Ay, ikaw alam ko favorite mo si Barry eh. So, Barry na lang. Sige. Ikaw naman. Bakit ganito yung lyrics ko Siyempre, de recordar. Anong version niya? Anong lengguwahe yan? Mga pinagpipindot mo dyan. For you ulit Mandy, para sa iyo talaga ito, ha? Araw mo ngayon. Yes. Baby, oh Mandy, well you came and you gave without taking, but I sent you away, oh Mandy. Will you kiss me and stop me from shaking? And I need you today, oh Mandy. Yeah.
Para sa iyo yan. para Kasi sa'yo yan, inspired kami Oo. na sa mga narating mo sa buhay. Correct. At saka ganyan talaga, binibigyan namin ng moment kapag AVP. Ay, Kanino teka galing lang. saan galing ang pagkain? Galing ba sa ito, Mandy? Hindi, Mandy. Ang bilis mo naman. Porque sinabi naming AVP, may pa-breakfast ka na agad, ha? Kanino to galing? Alam mo, dali talaga nating patayin, eh. Walang sulat. May paalmusal na agad. Tingnan mo, nakalimutan. Huwag natin kalimutan si Mandy. Si Mandy ba ito? Walang pangalan. Surprise pala no? So, mami, may catering ba paglabas natin? Uy, kung sino man nagpadala ng breakfast, maraming salamat. Thank you, dami, Thank you so much. Mandy. Yan ha. Emote-emote ka lang dyan, Mandy. Kasi Para sa inspired din kami Kaya sa kwento mo eh. Diba? Mabuhay yung mga breadwinner! Woo! Anong part na? Day's a dream. I face the morning, crying on the breeze. The pain is calling, oh Mandy. Well, you came and you gave without taking. But I sent you away, oh Mandy. Well, you kissed me and stopped me from shaking. And I need you today, oh. Mas mataas pa. Oh! But I Sent you away, oh Mandy. You kissed me and stopped me from shaking. And I need you. Yeah. Mandy! Oh, di ba? Inalayan ka namin ng dalawang kanta. Dalawang kanta kahit ayaw ng mga listeners. The Bihirang gawin ng tambalan correct. to, ha? The tambalanistas left the group. But Mandy stays. Bihira lang namin, ginagawa lang namin to kapag ka ang tambalanista AVP. Kapag ka ang posisyon mababa, wali. Ikaw AVP. O, AVP. Teka, ano ba ibig sabihin ng AVP? Audiovisual projector. Ayan na naman tayo sa luma eh. O diba? Alam mo, Galing naman. naniniwala ako na kapalit ng lahat ng mga paghihirap, lahat ng mga pagsubok, lagi yung may kapalit na mountain also of joy and mountain of blessings. Totoo yun. Diba? Kaya nga, diba, you consider yung mga paghihirap mo sa buhay, consider mo siya ng blessing at ma-excite ka dun sa avalanche, diba? Dun sa avalanche na darating na biyaya na siksik, liglig at umaapaw. Actually, ang daming magagandang sinabi, magagandang statement na iniwan sa atin. Naku, pag AVP talaga, magaganda yung mga statement. Walang mali, diba? Lahat may impact. Tama, lahat tama, may impact. Oo. Diba? As in, short but sweet yung kwento mo, pero ang laki ng iniwan sa aming mensahe. But that there's joy in giving. Totoo. Sabi niya kapag nagbibigay ka pala, ang saya sa pakiramdam, 'di ba? Nagbibigay sa iyo ng kakaibang happiness. Parang ng ibang it's very rewarding, fulfilling, ganyan. Enriching. Yan. Ano pang mga thing? Satisfying. Yan, 'di ba? And a lot of things, 'di ba? Happy things, ganun. 'Di ba masaya? 'Di ba yung parang generally yun yung tone ng ano niya nung sulat niya. Kaya ka namin inalayan ng kanta, Mandy. Kasi gusto talaga namin kumanta. Ano lang to mga rason-rason namin. Kasi, yun nga I've read a lot of stories. Hindi ko sinasabing hindi tama hindi tama magreklamo. Kasi valid din naman yung mga napapagod na. Yung mga sila na lang lahat, sila na lang lagi. 'Di ba? Bakit parang ikaw lang yung pwedeng maasahan? Gets namin yun. Marami kaming nababasa ng ganyang klaseng kwento. Medyo naging iba lang yung kay Mandy. Kasi yung kanya, nakita niya as a gift. Yes, 'di ba? Na yes. parang sa halip na wag ano sabi niya, wag kang susuko. Wag magpasalamat ka. Nakakalma siya dun sa idea that at least meron akong capacity to give. 'Di ba? Ang laki ng puso Totoo. 'Di ba? Ang laki ng puso na meron si Mandy. At saka yung 'di ba bilang breadwinner, 'di ba? Gusto niyan ding ipunto sa kwentong ito na kaya mo rin naman palang magbigay sa sarili mo. Minsan kasi tayo mga breadwinner, bigay lang tayo ng bigay, minsan nakakalimutan na natin yung sarili natin. Pero ito si Mandy, nabalanse niya nagbibigay siya and at the same time sobra ding nagbe-benefit siya. May binibigyan niya ng reward yung sarili niya. Nag-indulge din siya. Kaya siguro parte she doesn't sound
tired eh. Oo. Parang hindi siya pagod. Correct. Parang hindi masyadong mabigat yung responsibility kasi nahanap niya yung balance. Correct ka. Diba? Diba nakakapag-travel baka siya? kasi partner AVP, ang laki ng sweldo. Oo, kami lang A. Kaya nga eh. Ikaw may VP pa. Oo diba? nga. O AVP yung... Iba Oo, ka. malaki yan ang bigay niyan, partner. Mahina na yung 200,000 isang buwan. Ganon? Oo. Talaga Diba? ba? Depende pa sa kumpanya. Kung malaking kumpanya yan. Baka Kung mamaya, international pa, yung company. Baka 1 million ang kita niyan isang buwan. Oo. Kaya naman pala kaya magbigay tsaka kaya mag-travel. Oo. Yun yung sinasabi ng mga ibang breadwinner. Oo. Sabi nila, palibasa yan, ABP yan, binasag si Mandy. Yung siguro, naman pala. Siguro yung Oo. kay Mandy parang medyo large scale. Kasi nga, medyo large din yung salary niya. So large scale na siya nakaka-travel in and out of the country. Ako yung pandemya, what it made me realize is that nung hindi ako makapagpunta sa ibang bansa, na ang dami palang magaganda talagang lugar sa Pilipinas. At minsan hindi yan mahal. Kailangan mo lang kailangan mo lang malaman yung promos, kailangan mo lang malaman tatimingan mo yung mga ganon. So pwede eh. Yes. Pwede talaga. So pwedeng yung ang point ni Mandy dito, I don't think it's about the salary. Kami lang nakaisip ni partner nun. Kasi alam mo naman, budol is life. Kasi AVP ka, nalagay, kwento lang. Kaya paano namin mararamdaman na ayun AVP na nga ka? eh. Diba? Ito nga nagpadala, hindi ko alam, mukhang hindi namang AVP, pero ang daming pinadala. Oo, ito. Medyo mataas ang expectation natin kapag ka AVP. Baka magpapalawan yan pag uwi niya. Ay, hindi ko sure, partner. Oo, kasi mahilig siya mag-travel. Baka Kaya kailangan niya ng nga. companion. Ayun na nga, willing kami. El Nido, pwede na. Ano ba? Minilok ha? Mamili pa yun. Nakaka-lurks. Pero parang pinapagaan niya yung mga bagay na mabigat. I'm Totoo. sure, alam mo yun, parang hindi naman din talaga madali. Nakakapagod talaga yan. Pero pwede natin kitaan din talaga ng good side. Maganda Correct. yung, siguro partner yung mga iba na nagkwento about being a breadwinner tas hirap na, hindi nila nakikita yung capacity kasi wala sila masyadong capacity. Sakto lang din kasi yung kita. Correct. Kaya parang nakakapagod. Correct. Pero tama ka naman, itong kay Mandy, larger scale. Large scale pero kasi. yung tayo, halimbawa, on a smaller scale, Pwede pa rin mag-reward sa sarili. Yes, pwede ka pang mag-reward sa sarili mo. Mag-samgyup ka. Correct. Diba? Yung bagay na nakapagpapasaya sa'yo. At Bili ka alam ng mo bagong ba, t-shirt, bagong sapatos. Naloka ko sa di ba, kakagaling ko lang ng Baler. Oo. Nakita ko, di syempre sa kalsada, makikita mo yung mga resort. Ang milk tea doon, ewan ko kung baka mamaya mali po ako. Oo. 35 pesos lang yung milk tea. Talaga? Di ba? Ang mura. Nakakaloka. Sabi ko, parang ang hirap lumaban dito. Yung milk tea na dadaling ko, 100, di ba? Pero 35. So, ibig sabihin, the point is, may mga ways to still be happy, to still reward yourself na hindi kailangan na necessary na pangmalakihan. Totoo yun. Diba? May mga happy triggers po tayo na hindi kailangan ng bongacious na na salapi ang kailangan, diba? Totoo yun. Sabi nga namin, diba, kung halimbawa wala masyadong pera, anong gagawin? Invest in friends. Correct. Invest in connections, diba? Correct. Dahil ang mga friends na yan na magbibigay sa atin ng opportunities. Correct. And invest in kindness. Kasi Yes. kapag mabait ka, ang dali mong pakisamahan eh. Ang dali mo ring bitbitin, ang dali mong isama. Pero kapag may ugali ka, nakaw! Masakit kang ayaw kayong isama. Oo. Wala man nilibre sa'yo. Iwan ka talaga lagi Correct. sa lakad. Tama. Hindi ka kasama sa picture. Hindi ka kasama sa outing. Bahala ka dyan. Wala ka sa picture sa outing. Yes. Ganun. Mabuhay ang mga breadwinners. Kaya po niyo yan. Kaya Yes. natin yan. Mahalaga po na let's think positive and let's think na overflowing pa rin naman ang blessings ni Lord. At lagi pong may balik na kabutihan kapag tayo po ay nagtatanim ng kabutihan. Yan. Tama. Salamat sa iyo, Mandy, for sharing your story with us. At kung ikaw, kabisyo, meron ka ring kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, kabisyo. muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Nakatutok sa atin si Tito Mel Feliciano. Oy, Tito Mel, hello, good morning!
Oh, nakatutok daw sa atin ng mga taga Beyond Beauty dyan sa Ilocos Norte. Uy, Ang hello linaw daw po. ng boses natin habang kumakanta tayo. Ay, talaga ba? Siyempre, no? Bonggang-bongga tayong napapakinggan via Love Radio Lawag. Yes. At napakalinaw at number 1 ang Love Radio Lawag, ha? Oo naman. Congratulations. Tito Galing. Mel, hi. Hope to see you soon. Yes. Again, mga kabisyo, enjoy the rest of your Feel Good Thursday. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Chris Chuper. Nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yon! Love Radio.